Pero baka ano, pag ano na madaling araw. Ako nasa sahig, si Coffee ay nasa upuan. Ngayon, paano mag-wash ng dishes? Yun. Una, kailangan nyo muna ng... Mali! Ito! Hand washing! Ito! Ay, kailangan nyo pala ng Joy. Mag-pour ng liquid Joy sa loob ng sponge. Hanggang sa palagay nyo ay mix. Naglalaro ka lang naman. Hindi na. Sasabon niya si Matt. Go doon. Saan punta, Matt? Pupunta lang kami sa paliguan room or bathroom. Bathroom. Shower room. So, shower ikaw. Slowly. Si Daddy doon. Tignan si Daddy doon. Paano mag-wash ng hands? Siyempre, kailangan mo rin ng tap. Kailangan mo rin ito yung soap na ito. Antibacteria. Kailangan lang ito. I-rub sa iyong hand. I-rub. Buksan yung tap. First, slowly. Ready siya. Shower room. Dalawa yung shower. Mukhang malawak yung shower. Uy, malawak yung shower room. Pumwesto na si Coffee sa pwesto mo. Ginagawa ka na ng pwesto, ma. Si Coffee na natutulog. Biglang, yung pagkagising ni Matt, may basa. Akala ko ni coffee. Tapos, alcohol pala. Basta yung damit niya. Buti na lang may damit si Daddy. Na ano? Na extra. Kay Daddy to eh. Hindi niya sinuot.
Nag-sip ang potato, cover dapat ang oil lahat ng Yeah, ganun. Dapat talaga. tat. Ay, mukhang nagdidikit-dikit. Kaka! Langay. Langay. Oo. Ubus na lahat? Inubos niya, tapos pinakain ko yung iba kay Coffee, di wala na rin. So, talaga. Saan tayo? Ting. Nang bating-ting. Akin na yung ano mo dad. Chill. Laki ng pinggan mo dad. Bahaw yung pagkain. Ba't ka masaya? Anong bahaw? Ay, tutustado. Malamig kanina, init-init. Puro picture. Pagkakain na, bahaw lang yung pagkain. Anong bahaw na yun? Bagong luto to kanina eh. Oo. Ako kumain ka na mag-isa. Subo. Kain. Umiyak mo na yun. Sarap. Hidasa yung... Ngayon, balik tayo sa adventure. Pupunta muna ang ating map. Pupunta muna tayo sa coconut tree. Pag nakalabas na tayo doon, akit tayo ng isang mini hill. Narating na yung CR. Then, maglakad sa fast. Lalapasan natin. Yung CR, nasa shower room na ikaw. Ano ang hawa? Mat, wag, Mat. Baka sipain ka. Kubo camp. Na kailangan muna natin makita yung tree. Ayun. Makita na natin yung CR or yung shower room or yung tree na mayroong sign na watch out for falling coconut. Ibig sabihin malapit na tayo. Ayun na. Lalim. Ayan yung ano yung tawag sa adventure na wala namang
Gagawin. Ano adventure na wala namang? Gagawin. Upo-upo lang.